So, magandang hapon mga ka-farmers. So, ngayon, ipakita ko sa inyo mga ka-farmers ang pinsala ng baha sa aking palayan. So, dalawang beses kasi itong dinaanan ng malaking baha mga ka-farmers. Noong isang buwan pa siya. At dinaanan ng baha. So, ayan mga ka-farmers, tingnan nyo. Yan ang pinsala ng baha mga ka-farmers. Pakita ko sa inyo lahat ng pinsala sa aking palayan. So, dito sa banda hindi siya siksik mga ka-farmers. So, hindi siya dikit-dikit kasi kinain ng kuhol. Kahit na matapos ka ng mag-spray ng para kuhol, pero pagdating ng baha mga ka-farmers ay ayan, tingnan nyo. Dami itong nasira mga ka-farmers dahil sa baha. Ito. Update tayo sa ating palayan mga ka-farmers kung ano na. So, ito na pala yun mga ka-farmers, tingnan nyo. Pakita ko rin sa inyo ang mga pinsala dulot ng baha mga ka-farmers. So, lagi kasing dinaanan ito ng baha mga ka-farmers kapag dito sa amin mga January o February mga ka-farmers. Yan. Yan ang mga panahon na bumaha dito sa amin. So yan dito mga ka-farmers. Yan tingnan nyo. Yan pinsala. Yan ang baha damage. So dito sa kabila mga ka-farmers na palayan sa pinsan ko to, tingnan nyo. Ang laki din ang na-damage mga ka-farmers sa kanyang palayan ang dahil sa baha. So hybrid din ito mga ka-farmers. Ito na hybrid na to. Ang pangalan niya ay SL20. So SL hybrid na 20 mga ka-farmers, tingnan nyo. Yan. Ganda mga ka-farmers, ang haba ng uhay. Oh, tingnan nyo mga ka-farmers. Yan. Grabe, dikit-dikit sa 6-6 siya mga ka-farmers yung kanyang uhay. Ngayon lang ako nakakita ng SL20. So, kaso lang, nasira ito ng baha mga ka-farmers. Ang pinsala din to. Yan, grabe. Ganda pala ng SL20 mga ka-farmers. First time tong tinatanim dito sa amin. First time na may nagtanim na SL20. So, maganda siya kung hindi sana nasira ng baha mga ka-farmers. Yan. Yan ang SL20. Yan. Grabe. Grabe talagang damage ng baha mga ka-farmers. Dito. Ito yung aking palayan mga ka-farmers. Yan. Yung aso natin mga ka-farmers. Ngayon. Ito mga ka-farmers, update tayo sa ating palayan. Malapit na siyang gapasin. So dito din mga ka-farmers sa katabi nating palayan sa pinsan ko rin to. So ayan, na pangalawang beses na to niya mga ka-farmers kasi nung unang tinanim niya nasira mga ka-farmers. Galing pag tanim niya mga isang linggo siguro o limang araw dumating yung baha mga ka-farmers at saka ano na was out talaga, nasira talaga to yung mga ka-farmers. Tingnan niyo dito na banda. So kinain ng kuhol. So pangalawang beses na to mga ka-farmers sabog tanim na.
ang kanya, hindi na tinatanim mga ka-farmers, sabog taninan niya ito. So sira talaga. Nagulit na naman siya pag sabog tanim. Dito mga ka-farmers, ito yung ating palayan. Yan, ikon. Ikot tayo mga ka-farmer sa ating palayan. Ayan. Dito. Sa katabi kong palayan. So buhay magsasaka. Shout out sa lahat ng mga farmers diyan na laging nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. So masaya lang tayo mga ka-farmers kapag yung ating presyo ng palay ay mahal. So kapag mura mga ka-farmers, grabe, ang sakit sa dibdib. Kasi nasa mga inputs lang natin na naibigay sa ating pera. So dito mga ka-farmers sa Kabulya din palayan ito, nasira din ito ng baha mga ka-farmers. So pag sabog tanim kasi ito mga ka-farmers, pag sabog niya mga tatlong araw, dumating yung malaking baha. Ayan. Kaya nasira mga ka-farmers. So, marami ng damo na tumutubo. Dahil hindi na kasi niya inulit mga ka-farmers pag yung dumating yung baha. Parang ang alam ko ay wala na siyang abinhi na ulit sa kanyang palayan. So yan ang resulta mga ka-farmers. Daming damo na dito na banda. Yan. Sira ito ng baha mga ka-farmers. So yan, tingnan nyo mga ka-farmers. Daming damo. So dito tayo. Yan, ito mga ka-farmers, sa katabi din natin, ito ay hybrid din. Hybrid, yan. Habilis plus, ito mga ka-farmers. So, ito pala yung palayan natin mga ka-farmers, yan. Nasira ng dahil sa baha. Grabe ang dami. Yan, tingnan nyo. So, ito, nasira din ito mga ka-farmers, pero hindi masyado. Tingnan nyo. Yan, yung palayan ko mga ka-farmers. Nang dahil sa baha yan mga ka-farmers. Yung sala ng baha. Dito tayo. So, 2 hektarya para ito mga ka-farmers. So, ito. Insala din ito mga ka-farmers. Tingnan nyo. Yan. Dito kasi dumaan yung mga tubig. Malakas ang agos dito mga ka-farmers. Yan. Tingnan nyo. So, siguro sa kabuuan mga ka-farmers, siguro sa kabuuan ang pinsala ng ating palayan mga ka-farmers umabot siguro ng 20 to 30 sacks
Na yan ang dulot na pinsalat ng bahamang ka-farmers. Pero sige, okay na lang rin. Kaysa lahat talaga ang nasira mga ka-farmers. So, yan. Masaya pa rin tayo kahit na may pinsala. Pero binigyan tayo ng biyaya ng ating Panginoon. So, salamat sa kanya. Kahit paano, yan, mayroon tayong aanihin. So, ayan mga ka-farmers. Salamat sa panonood. So, sa hindi pa pala naka-subscribe sa ating munting channel mga ka-farmers, please subscribe naman po at i-click na rin ang notification bell para sa updated kayo sa ating mga video na i-upload. So, ayan mga ka-farmers. So, siguro dito lang muna. Bye-bye mga ka-farmers. God bless sa ating lahat.